guys, good afternoon. Jepay pa rin po and welcome to my channel. So for today's video guys, pupunta naman tayo ng Batalay sa Bato. Batalay Church. Tapos dito tayo dadaan sa Kalatagan. Basta dadaanan natin yung Kalatagan, and then may shortcut kasi tapos labas na tayo ng Kapilihan. Ito pa rin sa Birak. Yun lang guys. So yun guys, samahan nyo kami ha. So let's go. At syempre guys, dito tayo dadaan sa Kalatagan. Dito tayo dadaan kasi ito lang malapit at saka nasa likod. Tsaka para iwas tayo sa mga sasakyan. Anyways, wala namang mga sasakyan kasi nga Biyernes Santo to. Good Friday ko pala to kinunan. Ngayon ko lang siya mai-upload. Ngayon ko lang pala siya na asikaso kasi syempre mas uunahin ko yung mga yung pangyayari ng mga araw na yon, like yung prosesyon ng Biyernes Santo, yung linggo ng pagkabuhay. So kailangan kong i-upload kaagad yun. Kahit one day edit lang kasi para swak na swak doon sa panahon. Kasi alam naman mag-upload ako ng linggo ng pagkabuhay, kinaumagahan, Lunes o kaya Martes. So sobrang late na. So hindi na siya akmang-akma doon sa oras na nangyari yun. So kaya pagpasensyaan nyo kung halimbawa late upload to. Anyway, konti lang naman yung bakas nito doon sa Biyernes Santo. As in, konting-konti lang naman. Doon na siguro yun sa part 2 sa may Bato Church na. Yun, kasi may bahay doon na makikita mo talagang Biyernes Santo or Lenten season. Basta yun. So, dito tayo pala dadaan guys. Sana. Hindi ko alam kung anong lugar to. Basta, yun, Mislagan. From Kalatagan, dito tayo dadaan sa Mislagan. And then, ang labas na natin ito is Kapilihan. Dumaan na ako dito ng ilang beses na rin. Pero during my vlog, hindi ko pa ito napapakita. So, wala akong masyadong sasabihin guys, kaya mag-enjoy na lang kayo sa music habang ako ay nagda-drive. So, ayan. At dito rin pala tayo duman guys, para maipakita ko din sa inyo na merong pang ibang alternate routes na pwedeng daanan. Pag halimbawa galing kayo ng Kalatagan, tapos papunta kayo ng parte ng Kapilihan o kaya San Vicente o papuntang Bato. Kung halimbawa galing kayo ng Kalatagan Tibang at ayaw nyong ma-stop up sa mga madaming sasakyan and madaming tao. Ito, free yung daan na to. Wala kang masyadong makakasabay. Tulad niyan, makikita nyo, sobrang aliwalas, dire-diretso lang. And kung halimbawa naman galing kayo mga San Vicente o Kapilian, papunta kayo ng taas ng Kalatagan o kaya ng Buyo, pwede. Dito rin kayo dumaan para mas mabilis. Tsaka, ang labas na natin ito guys, from doon sa loob sa Mislagan, ay ito na ang Kapilian, yung sa kanto ng Chinese Cemetery. Tapos dire-diretso na tayo papuntang San Vicente. Tapos yun nga pala, naipakita ko na to sa inyo doon sa vlog ko regarding hotels and apartels dito, yung papuntang E-Crown. So ito yun. So from E-Crown naman, dire-diretso naman tayo. So makikita nyo yung view, yung land, and then yung sea, yung dagat. Kasi ito na, nasa Bato na tayo. At first time ko rin palang mag-vlog ng mula dito sa boundary ng Birak papuntang Bato. Kasi usually yung mga vlogs ko nakikita nyo, diba, Birak lang. And then meron din palang isa yung papuntang San Andres nung nagpunta ko ng Tabaco. So laging on the way. So this time, napag-usapan kasi namin na pupunta kami ng Batalay para, since Biyernes Santo nga naman, Good Friday, ibisita kami doon sa church. So sabi ko i-vlog ko na lang dito kasi sayang din naman yung pagpunta dito since hindi ako nakakapag-vlog. So ngayon guys, nandito pa rin tayo sa Bato. Hindi ko nga alam kung saang barangay na tayo. And basta dire-diretso lang tayo papuntang Bato. And kung makikita nyo nga guys yung daan, nakaka-amaze kasi yung left side ko is bundok. And then itong daan, yung dinadaanan natin. And then yung sa kabilang side ko naman, yung nasa right side ko is yung pampang dagat na siya. So kakaiba. Alam ko meron din naman dito sa iba, kaso nga lang, syempre diba, nakaka-amaze na may gantong lugar dito sa amin. So, alam ko marami din ganito, like sa Gumaca, Quezon, yung daanan mo din, ganun din, yung parang sa isang tabi mo ay dagat, and then daan, and then bundok or mabahay, ganyan, matindahan. Tapos nandito na pala tayo guys sa Bato Bridge, isang napakahabang tulay.
Nagko-connect ng bato to bato. Sabihin ko. Kasi nandito na tayo sa loob ng bato. Malapit na tayo sa Bato Church. Pero hindi muna tayo sa Bato Church pupunta, guys. Puntahan muna natin yung mas malayo, which is yung sa Batalay. Dire-diretso lang kasi yung palikod dito papuntang Baras naman yun ata. Yun na kung makita nyo yung nasa left side papuntang Baras yun. Pero ito papunta tayo ng Batalay. So, tulad nga sabi ko first time kong pumunta ng Batalay. Lagi kong naririnig yung Batalay na dati pa. Pero hindi ko alam kung saan. Alam ko na sa Bato, sa part ng Bato. Pero hindi ko alam kung saan dito at hindi pa ako nakakapunta. So ngayon lang. Kaya nagkaroon tayo ng pagkakataon para i-vlog na rin to para naman sa kaalaman ko, tsaka sa kaalaman ng ibang hindi rin nakakaalam pa. So kung makikita niyo yung daan, ang ganda-ganda pa rin kahit medyo malayo na sementado. Yun yung nakaka-amaze talaga. Amazing. Tapos ang aliwalas pa, wala kang kasabay na masyado. May kasabay ka pero konti lang. Tapos ito pa lang nasa right side ko, yung kahabaan na yan, para siyang paliguan din. Mga beach resort din. Yan. Mga Batalay beaches. Yan. Yun lang naman masasabi. Susunod lang tayo sa ating guide, tour guide. Tapos alam ko malapit na tayo ay nandito na tayo kasi dumaan na tayo dun sa tulay na maliit. Yun yung tinandaan kong landmark nung papunta pa lang kami dito. Yung tulay na maliit na yun. Tapos alam ko medyo marami ng tao so nandito na nga tayo. So nandito na tayo sa Batalay Church. Welcome to Batalay in Bato, Catanduanes. Okay. So, pababa na tayo dito sa mismong church. Ayan. Pero may nagmimisa kaya hindi tayo masyadong magsasalita na. Tapos yun guys, pupunta na pala tayo dito sa baba para puntahan natin yung spring na nag-i-sprout ng clear water which is believed na may healing properties sa anumang karamdaman. And yun nga pala, ito nga palang Batalay site or sinasabing site of the first cross dito sa Catanduanes. And nandito na tayo sa loob guys, hindi na muna magsasalita. So ito yung spring guys na sinasabi ko sa inyo na napakalinaw. Sobrang linaw. So ngayon ito yung sinasabi na spring na nakakapagpagaling ng mga karamdaman. So yun. Mabalik tayo dun sa usapan. Yung pala, ito palang Batalay Church ay believed to have been constructed over the grave of the late Father Diego de Herrera. Yung makikita nyo dun sa epitaph niya, yung pinabasa ko kanina, yung mga scriptures na nandun sa tombstone na may nakalagay na Batalay. Yun. And yun nga pala guys, pagkatapos nun mag-church, or pagkatapos na rin sa church, bumaba tayo dito para makita naman natin yung view naman na nandito sa baba para magpahangin nga naman. Tapos eto naman, may makikita naman tayo ditong mga estuaries
na kung saan naghahalo or nagmi-meet yung seawater tsaka yung fresh water. Kasi merong stream o kaya river and then diretso papuntang dagat sa big mouth ng dagat. Or pwede din naman natin tawagin siyang disemboguement. Naks. May lecture na naman tayo dito kung saan nag-merge yung seawater tsaka yung salt water. I mean yung fresh water tsaka yung salt water. So ayan. So, maganda. Ang pleasing niya din sa mata, di ba? So yun lang quick look lang tayo dito and then babalik na tayo. And after nito pupunta naman tayo sa ibang lugar na malapit lang dito para hindi naman masayang. So pupuntahan natin yung pinagbabagsakan ng mga caught fishes o yung mga nahuling isda, yung mga pinagbabagsakan ng mga nahuling isda dito sa Catanduanes. Kasi merong lugar dito na gano'n eh. So take a look muna tayo dito sa ating Batalay Shrine and palabas na tayo at the Holy Cross. And then, on our way na tayo papunta dun sa tinatawag na, anong tawag dun? Fish Community Landing Center. Ayun. Hindi ko alam kung saan barangay yun. Pero, eto na, papunta na tayo dun. So, makinig muna tayo ng music, guys. Kasi I'm out of words na. So, eto, kung makikita nyo, guys, sobrang nakaka-amaze talaga yung daan. Kasi kahit sabihin na natin na sobrang remote na yung lugar na to. As in, sobrang hindi mo akalain na okay yung daan dito. And tulad ng sinasabi ko, ang katabi ng ay pampang pa rin at makikita mo talaga yung dagat. Diba? Napakasirin ng place, sobra. And okay naman yung daan, kaya sobrang accessible papunta doon. So, ito siya. Yun nga lang, kapag halimbawa gantong driving ka, dapat extra careful ka kasi wala siyang harang. So, anytime, or yes, any moment pala, pag halimbawa doon na rin diretso ka dyan, dagat yung babagsakan mo. Pero kaya dapat yung reflex mo, maayos yung pag-control mo sa iyong minamaneho. Iyong maneuvering ng yung steering wheel o kaya sa iyong brake. So ngayon, eto na, malapit na tayo. Eto na talaga. So kung nasa Vira ka pala guys, makikita mo to na nasa pinakadulo. Mamaya sa part 2 ba ipapakita ko sa inyo kung saan ito na pinupunta natin. So yun, finally nandito na tayo sa Community Fish Landing Center pala. Paligtad ko naman kanina. So Community Fish Landing Center. So eto siya. Actually ito na yung dulo. Tapos yung kabilang dulo naman na ipapakita ko mamaya, yun naman yung Taguntong Point. So nakaka-amaze lang na alam natin yung Taguntong Point kung nasaan yun. Pero yung kabilang dulo naman na nitong isla, hindi natin na alam kung nasaan yun. So eto na yun. So eto yung pinagbabagsakan ng mga na nahuling isda. Tapos yun guys, papakita ko sa inyo, ito yung Mount Mayon. Sobrang taas niya pala. Pero pag nasa Virac ka mismo, parang 1/4 na lang ng peak yung makikita mo. So next part guys, punta naman tayo ng Bato Church. So stay tuned!